Hi guys, welcome to my channel. Thank you for the support and please hit the bell so that you'll be updated on my next videos. In this video, I'm going to show you how to make French toast. So let's get started. Enjoy watching. So we will need 1 tablespoon whipped cream or whipped cream, 1 teaspoon vanilla, and 2 tablespoons of maple syrup. If you don't have whipped cream, you can always use fresh milk or any milk. Or if you don't have maple syrup, you can use sugar or white sugar, 2 tablespoons of sugar. Okay? So, bakit po sliced cheese ang ilalagay natin? Kasi po, malambot yung sliced cheese at madali siyang matunaw. Melting cheese po kasi siya. Whereas yung ibang cheese, naninigas po siya pag lumamig na. So, hindi maganda sa French toast. So, ayan guys, kailangan yung melting cheese yung ilagay natin na sliced cheese na malambot at madaling matunaw. So, ilagay na po natin ang mixture ng 1 tablespoon whipped cream, 2 tablespoon maple syrup, and 1 teaspoon vanilla. At haluin pong maigi. Pag medyo malapot na ang mixture, patayin ang apoy.
guys, optional lang po itong maple syrup. So, kung ayaw nyo lagyan, pwede rin. Ako kasi, feel ko na gusto ko siyang dagdagan. So, dinagdagan ko siya ng maple syrup. French toast. So, ngayon, titikman na natin yung ating French toast na ginawa ko. Wow. See? Sarap. Yummy. So, itong tinapay, guys, ay ginawa ko rin. At saka, nag-iisip ako kung ano ipapalaman ko sa tinapay. So, ginawa ko na lang French toast. At yung mga sangkap nito ay madali lang. Butter. And then, sliced cheese. Yung sliced cheese kasi madaling matunaw. So, tutunawin lang yun. And then, nilagyan ko siya ng whipped cream or cream milk. Tapos, nilagyan ko siya ng honey. Ano yung maple honey. And then, vanilla. Yun lang. And then, after that, tinust ko rin siya sa oven toaster ng mga 3 minutes. Ayan. So, ito na. So, yung tamis niya ay tama lang. Hindi siya matamis. Nag-aagaw yung cheese, yung butter, yung milk, at saka yung maple na nilagay ko. Sarap. So, gawin nyo to sa bahay nyo. Sa tinapay nyo. Sarap sa kape. Ano na to? Late lunch with no breakfast. Holiday kasi ngayon, guys, sa Japan. So, nag-yukuri ako sa higaan ko. Hindi ako bumangon ng maaga. Kasi, nalita akong matulog kagabi and the other day. So, bumawi lang ako kanina. Ayan! God bless everyone! Sana nagustuhan nyo. At sana gawin nyo din to sa sa tinapay nyo. French toast. Sarap. Sarap. Diba? Hindi ka nabibili. Yung ginawa mong tinapay, tapos ginawa mo pang French toast. Sarap. Yung tinapay dun super lambot. Yung ginawa kong milk bun. Milk bread. Sarap. Sarap sa kape. Bye! See you on next video. Wala pang makeup. Walang supply. Walang supply. Kaya ako magpakita ng buong mukha.